Sa liwat ilan na kung sino gusto gali mag friendly game gali kay kay Mark Mariano, bata nito Cesar. Isa man siya ka-trainer sa CCPU Central Philippine University. Ulat ari ako din sa sa Iloilo Baptist Church na. Nigo to si Makoy, si Mark Mariano, mampa sang chess. Mo nagre si Pastor Mario Hinada sa Zambia to na Zambia. Missionary sa Zambia, Africa. Dili man siya nag-graduate sa Iloilo Baptist Church. Ang kuntaon niya si Mark Mariano, bata ko si Sar Mariano. Kilala niyo si Makoy sa tanan. Shout out na sa tanan. Saksiyan to sa buong ilang hampang. Ari Glenn coach to si muling coach sa Axis. Shout out sa mga sa mga kabnanan dali. Shout out na sila na. Pastor Mario Hinada, halin lang si Pastor Mario sa Zambia, Africa. Talawon ang ilang paghamsa sa mundo. Friendly game man gilang hampang. Palagpal lang ako niya, di ba? Ay, ano mo? To? Sunod namin to. Oh. Uy!
Sa liwat gali na kung sino gusto gali mag ano, mag friendly game gali kay ano, kay Mark Mariano, bata nito Cesar. Hindi pang pamon. Isa man siya ka-trainer sa, sa CCPU Central Philippine University. Tapos naka-industry si Pastor Hinada, isa ka missionary namo no, halin sa Zambia, Africa. Bali isa ini ka friendly game. Bali comment ako sa sining video kung ano kung gusto niyo magpa-set or mag-friendly game sa ano sa kay Mark Mariano no. Shout out natin dito. Shout out! Perdi. Sabi yan. 1-0. Papakaginin mo. Just dito, Mark. Dito, Mario. Ari ka mo di ko lang? Dito ko mo di kinit din. Ito mo tayo. Pabay ka mo to.
Gede kak, gede. May kasi pambangonnya. Nah, nabigit. Tanda to, tanda. Tapay kayak. Papay gitu, last na. Para katong kasi mo ah. Na 2-0 si Pastor Mario no. Katatlo na ni nga hampang. Aso ng bias. Oh, ba siya? Score ta Naglaog 2-0. siya national. Bayon. Ang galing coach siya.
Ay, wala. Wow, ito na Lord si Monkey. Na. Lahat to? Wow, ito si Monkey. Shout out sa mga amigo. Nakupos yung mumula to. Nakupos yung mumula. Naguslot sa lansang. Ang tamta. Ito talaga. Wala. Nandun mo kasi mag-yoy. Kailan to? Edit. Tuyo yun kailan. Hello? Sa ito na paket. Sakit. Sakit ang champion. Hindi gani. Champion from Zambia. Grabe, kung talagang makoy na nga, ayaw paalin sa Zambia ba? Ayaw gid. Hindi gid mo. Ayaw. Hampang. Hindi tinit sa pabudin no? Sabi. Tinit na. Ignala. Gani.
Ito vlog ito. Ay, si tayo. Init na. Lord, die. Market.
Mark. Nice.